ginawa ng Panginoon sa atin. So let just me share my PowerPoint po for this morning. Okay, ang topic po natin for this morning is remembering God. Alam niyo, minsan, marami tayong bagay ng mga iniisip, marami tayong bagay ng mga naaalala, pero minsan nawawaglit sa isipan natin na isipin natin ang Panginoon sa mga ginawa niya sa buhay natin. Just want to thank again yung mga volunteers po natin last Sunday po sa ating gift giving. And just to let you know na naging maganda po ang feedback ng Sitio Paltok sa atin. Especially ng SIC nila, yung CTO in charge po nila po na nagpadala ng picture si Ake na ipapasalamat po ang SIC ng Paltok. And ang dalangin natin, ang prayer natin is that maging daan itong gift giving natin na maging daan ito ng salita ng Panginoon sa buhay ng mga tao doon. No? Hopefully sa mga susunod na mga buwan na pwede tayo makapag-start uli ng face-to-face worship na iniisip ko magkaroon din tayo ng worship service doon sa area na yon kasi karamihan naman ng mga members natin ay nagagaling doon and at saka mahirapan din sila bumiyahe sa ngayon dahil mahirap po ang biyahe ng sasakyan na pabiyahe ng dito sa Paseo, no? So just thinking out loud kung pwede tayo magkaroon ng worship service doon. So salamat po sa mga sponsors natin from Canada, from Santa Rosa, at saka sa Quezon City. Merong mga tao po na nagbigay ng tulong sa atin para makabili tayo ng itlog at bigas at meron po nagbigay ng corned beef para po doon sa mga kasamahan po natin doon sa Paltok. And today is All Souls Day at alam ko na bawal dumalaw ngayon sa cemetery because of pandemic. And okay na rin kasi because of the typo na meron po tayo ngayon. Pero sabi nga po nila, kung hindi man natin nadalaw yung mga mahal natin sa buhay sa sementeryo, ay sila na lang daw po yung dadalaw sa atin. So prepare lang po natin ang ating mga sarili sa pagda-joke lang po yun. Last Sunday, we celebrated yung 18th anniversary po natin sa church. And ang kagandahan, naging advantage din itong online worship service natin kasi dalawang celebration, not the celebration, but one celebration and one commemoration ang nangyari po sa amin last Sunday. We commemorate yung second death anniversary po ng aking brother. At the same time, we celebrated yung 18th anniversary po ng ating simbahan. So, God is faithful, no? Kahit malayo kami, we can still celebrate with you ang ating pong 18th anniversary. And sa ating pong tradition na meron tayo ngayon sa Pilipinas, especially itong November 1, I remember when I was a kid na nagigindaan din ito para magkaroon ng mini reunion ng mga magpipinsan kami magkakapatid. Siguro sa iba sa inyo ganon din. May mga kamag-anak kayo na ngayon lang uli nakita after ng mga ilang taon. And today, as we remember po yung ating loved ones, there is an important thing that we also need to remember po. And ngayong November 1, especially this time of pandemic, and that is we should not forget to remember ang ating Panginoon. Okay? Although we have Christmas, we have Holy Week, but in between those months na meron tayo, or between those days na meron tayo, we need to remember ang ating Panginoon. Okay? So, sa Jewish community, kung makikita po nyo sa ating PowerPoint, yan yung mga sineselebrate nila. Hindi ko lang kung ito na lahat yun. But nung nag-search po ako sa Google, ito na po yung lumabas. January, ang months, na rin ang mga celebrations na ginagawa nila. Passover, unleavened bread, second Passover, Pentecost, last week, Hanukkah, Purim. Okay, iba't ibang mga celebrations na ginagawa po ng Jewish community.
And lahat po na yan ay ginagawa nila every year. So mayroong mga buwan na between October and September na mayroong 4, December, Hanukkah, okay, isa, March, April, May. So mga pagdating ng June, August, siguro meron din, but siguro kulang ito. Now, these traditions are important to the Jewish community, no? And just as important for the Jewish community, sa atin dito mga Kristiyano, kailangan din natin na alalahanin ang mga bagay na ginagawa sa atin ng Panginoon. We may not have a long list kagaya na po ng mga Jewish community na ginagawa nila, but it would not stop us to remember kung sino ba ang Diyos na sinasamba po natin sa araw-araw, kung sino ba siya sa ating buhay. If you have time to read po ang Book of Exodus, doon po magagaling ang ating teksto. So, basahin po ninyo ang storyang ito. Napakaganda po. Alam niyo, kung maalala ninyo, si Joseph the Dreamer, okay? Si Joseph po ay isa sa mga anak po ni Jacob, okay? Kung saan dinala niya ang kanyang pamilya papunta sa Egypt. Dahil sa hirap ng buhay, nagpunta ng mga tao sa Egypt dahil doon sagana ang pagkain at okay ang kabuhayan doon. So before Joseph died, in Genesis chapter 20 verse 26, at the age of 110, isipin niyo 110 na namatay si Joseph, he told him that God made a promise to Abraham, to Isaac, and to Jacob, ang kanya pong tatay, that God will deliver them, itong mga Israelites, to the land that He promised. Kung tawagin nila ay promised land. But when Egypt had a change in leadership, he did not recognize po yung leadership nitong si Joseph. And since dumadami ng mga Israelita, so nabahala itong mga Egyptians. So inutos ng Parao, dahil nga na siguro mas marami, walang family planning ang mga Israelite, inutos ng Parao sa mga kumadrona na patayin ang lahat ng ipinapanganak na lalaking sanggol. Okay? So dahil sa takot ng mga kumadrona ay hindi nila hinayaan nila na mabuhay. So sa takot ng mga kumadrona, hindi nila pinatay itong mga lalaking sanggol na pinapanganak. So sa pangalawang pagkakataon, itusan ulit ng Parao, ang lahat ng tao na kung lalaki na ipapanganak ay itapon naman sa ilog. Dahil ng time na yon, kapapanganak lamang ni Moses, sa takot ng nanay na baka makita at mahuli siya, patayin niyo si Moses. So ginawa niya, nilagay niya ang anak sa isang basket at pinaanod sa tubig hanggang sa makuha siya ng isang babae na anak ng Parao. Inalagaan siya hanggang sa kanyang paglaki. So at habang lumalaki itong si Moses, nakita niya yung paghihirap ng kanyang mga kasamang Hebrew. No? So hindi inasahang pangyayari. Meron isang Egyptian na nakakita at pinapahirapan itong Hebrew na to. So ginawa ni Joseph, pinagtanggol niya ito hanggang sa mapatay niya itong Egyptian na ito. At dahil sa takot niya, dahil hinahunting na siya ng Parao, ay umalis po siya doon sa Egypt. So, fast forward, sa chapter, ano tayo, ito yung kung saan, libo yung sakto na tsura. But anyway, you can picture out kung paano ginawa ng nanay niya nung niligtas siya. So, nung lumaki na si Joseph, napunta siya sa Midian, sa mga Midianites. At doon na-encounter niya ang Panginoon through the burning bush. Okay? Nasusunog o nag-aapoy na bush, na puno, pero hindi nasusunog. So for the first time, na-meet siya sa Exodus 3, and he was asked by God, kinausap siya ang Panginoon at sabi sa kanya, isa't kailangan iligtas mo ang iyong mga kasamahan sa Egypt. Okay? So nagkaroon ng mga pagtatalo. Sabi niya, Panginoon, wala akong kakayanan na iligtas sila. Sino ba ako?
Parang gano'n sinasabi ni Joseph. But mahaba po yung pag-uusap ng Panginoon if you're going to look at chapter 3 po ng Exodus. At napapayag niya itong si Moses upang puntahan ang mga kasama niya, mga kanyang mga kadugo sa Egypt upang iligtas niya. So this morning po, let me share to you 3 things that we need to constantly remind ourselves to remember. Okay, as we look at God, as we look at the book of Exodus. Number 1 is that we need to remember His redemption. So kailangan nating alalahanin yung pagbibigay ng kalayaan sa atin ng Panginoon. We need to remember His redemption. So sa Exodus chapter 6, verse 6 to 8. Basahin po natin. So say therefore to the people of Israel, I am the Lord, and I will bring you out from under the burdens of the Egyptians, and I will deliver you from slavery to them, and I will redeem you with an outstretched arm, with great acts of judgment. I will take you to be my people, and I will be your God, and you shall know that I am the Lord your God, who has brought you out from under the burdens of the Egyptians. I will bring you into the land that I swore to give to Abraham, to Isaac, and to Jacob. And I will give it to you for a possession. I am the Lord. So the redemption that we are talking about is the freedom of the Israelites from the slavery from the Egyptians. So, and also God redeemed the Israelites from that slavery. No, pero may isa pang pagkaalipin, kung titingnan po natin, ang tinanggal sa atin ng Panginoon. Inisip mo siguro, alipin ba ako dati? Oo naman. Tayo lahat ay naging alipin. So, ang tanong, alipin ng ano? Alipin saan? Okay? At yun ay pagka-alipin sa ating mga kasalanan. So, tingnan po natin itong verse na ito. Okay, ang sabi dyan ng Mateo 1:21, magsisilang siya ng isang batang lalaki. He was referring to Mary. Okay? Batang lalaki at Jesus ang ipapangalan mo sa sanggol sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Ay marami sa mundo ang hanggang ngayon po, ay namumuhay sa pagkaalipin sa kasalanan. Hindi nila alam na mali pala yun. Merong mga alipin sa droga, mga alipin sa pornografiya, alipin ng pagnanakaw, alipin ng kasinungalingan, alipin ng kalayawan, at marami pang klaseng pagiging alipin. Okay? So maraming tao na nakaraan na binigay ni Jesus ang kanyang buhay para sa kalayaan ng ating lahat. Pero ang iba sa atin na nanatili pa sa pagiging alipin. Sa pagiging alipin ng kasalanan. Kaya nga sabi ng Panginoon sa John chapter 8 verse 30 to 35, as He was saying these things, many believe in Him. Sabi niya, the truth will set you free. So Jesus said to the Jews who had believed Him, if you abide in my word, you are truly my disciples, and you will know the truth, and the truth will set you free. And they answered him, sabi niya, we are offspring of Abraham, and have never been enslaved to anyone. And how is it that you say you will become free? At sabi ng Panginoon, truly, truly, I say to you, everyone who practices sin is a slave to sin. So, ibig sabihin, ikaw ay namumuhay sa kasalanan, ikaw ay slave, ikaw ay alipin ng kasalanan. And the slave does not remain in the house of the Lord. They remain in the house forever because the Son remains forever. Truth is the way to our freedom, and lies will also enslave us.
Ano po, hindi natin kailangan na mamuhay na pagiging isang alipin dahil may kalayaan na ibinibigay po ang ating Panginoon. And we need also to remember that we are free from sin. Nung namatay si Kristo, okay, tayo po ay iniligtas niya sa kasalanan. Pero, we are not free to sin. Hindi po tayo malaya na gumawa ng kasalanan. Iligtas tayo ng Panginoon sa kasalanan, pero hindi tayo malaya na gumawa ng kasalanan. Dahil binayaran po ng ating Panginoon ang kanyang buhay, ng kanyang dugo, ang buhay po natin. Okay? So wala tayong kalayaan na gumawa ng kasalanan. Dugo at buhay po ang ibinigay ni Kristo para sa ating kalayaan. At ang kalayaan na yan ay hindi lang para sa mga ilan, kundi para sa lahat ng kanya pong likha. So before we commit sin, we need to remember that someone died for us. At buhay po yung naging kapalit ng kamatayan na yun. Pangalawa, we need to remember His salvation. Kailangan natin alalahanin yung kanyang kaligtasan ginawa sa atin. Now, before the Exodus of the Israelites, God has shown His power to the Egyptians. No, nagpadala siya ng natawag na 10 plagues or 10 salot. Okay? But yung Parao was hard-headed. Ibig sabihin, sobrang tigas ng ulo ng Parao na ito na hindi pinayagan na umalis ang mga Israelita. Until such time na, alam mo, ipakita ng Panginoon yung power niya doon sa mga Israelita, sa mga Egyptians na yan. So doon sa huling salot, okay, yun yung pinakamatindi na ginawa niya, di ba? So makita dyan yung water turns to blood, yung una. Pangalawa, nagpadala ng maraming palaka. Nagpadala ng mga lice, tapos flies, tapos yung mga hayop nila namatay. Nagkaroon sila ng boils sa katawan, umulan ng apoy, nabatuan na apoy, umulan ng locust, dumami ang locust sa kanila, kadiliman, marami naging kadiliman. At yung pinakasampu ay yung death of firstborn, yung mga panganay na anak ay namatay. At hindi namatay, ba't pinatay ng Panginoon? No? So, paano nangyari? Ngayon, so, ginawa ang sinabi ng Panginoon kay Moses is maglagay kayo ng dugo. Kundi, kumuha muna kayo ng tupa o kambing na walang dungis or blemish, no? Tapos yung dugo na yon ay kukuhanin nila. Tapos yung dugo na yon ay ipapahid nila sa hamba ng pintuan at hanggang doon sa may taas. So maglalagay ng dugo doon. Pagkatapos yung karne, kailangan lang kainin. Now what if yung nakuha nilang kambing o tupa ay malaki at ilan lang sila sa bahay? So yung matitirang karne ay kailangan nilang sunugin. So dapat walang matitira. So yun nga nangyari. Okay? So pagdating na alas 12 ng gabi, bumaba ang kamatayan at every time na dadaan siya sa bahay na meron dugo, nilalagpasan niya yon. At yung bahay na madadaanan niya na walang pahid ng dugo doon sa hampa ng pintuan, ay pumapasok siya at pinapatay niya yung mga panganay na anak. So isipin mo yon. Grabe siguro, no? Maririnig mo na lang yung iyakan, maririnig mo yung sigawan na namatay na yung anak mo. At isa sa mga namatay nung gabi na yon ay yung anak ng Parao. Kaya di ko lang kung nag-iisang anak niya ba yon na lalaki, namatay siya. Okay? So ang tawag nila dyan, yung nakita po natin kaya pinakita ko sa inyo kanina is the Passover celebration. Dahil the Lord passed over o nilagpasan ng Panginoon yung tahanan na merong tugo doon sa hamba ng pintuan. At hanggang ngayon, sineselebrate pa rin po yan ng mga Israelita. Okay? They call it the Passover celebration.
Now, since we are now living in the New Testament, we do not need to offer a lamb or a goat so that we will have our salvation. Kasi parang salvation to binigay, yung dugo symbolizes ng dugo ng Panginoon. Kung ikukumpara po natin ngayon sa New Testament, at yung dugo na yan naging sanhi para masave ang mga Israelites. Okay? Sa ngayon, dati kailangan maglagay ng dugo ng hayop sa pintuan natin dahil ibinigay na ng Panginoon ang dugo niya para sa ating lahat. God the Father gave His only Son so that He will be our Passover Lamb. The Father sacrificed His only Son so that we don't need to sacrifice anything for our salvation. Di ba ang ganda? Kung babalikan mo yung pangyayari ng Old Testament at sa ngayon New Testament, talagang tugma siya yung dugo ng tupa o ng kambing na yan ay parang naging offering nila. At ang Panginoon naman ay binigay ang kanyang anak para maging offering, para maging Passover natin, lamb natin para sa Panginoon. No, di ba? Ang galing. God gave His life for you and me. At yung kaligtasan na yan ay libre niyang binibigay sa lahat. Now, until this day, the Israelites celebrate the Passover to commemorate the salvation of God. Do you still remember po yung spiritual birthday ninyo? It's the day when you accepted Jesus Christ as Lord and Savior. Maybe that will be your Passover celebration. It's a day when you committed your life and accepted His salvation. It's a day when you recognize the salvation power of Jesus Christ. I remember mine, it's somewhere along April 1984. Aking spiritual birthday. Kaya medyo matanda na din po ako sa Panginoon. I don't remember the date, but I remember the year 1984, April 1984. So, tagal na rin pala ako. Nasa 20 anyos na rin ako para sa Panginoon. No? More than. And lastly po, we need to remember, okay? We need to remember His faithfulness. We need to remember His faithfulness. Alam niyo po ba na the Israelites took 40 years Ako ay nabahing. Do you know that the Israelites took 40 years before they get to the promised land, when it only takes 11 days, according to some scholars, to reach the promised land. So for 40 years, paikot-ikot lang sila doon. Pero yung from Egypt to Canaan is only 11 days lang doon para marating by foot. Or siguro more than that. But for 40 years, paikot-ikot lang yung mga Israelites. So the question is that it took 40 years for the Israelites to reach it. Pero bakit? Bakit tumagal lang ganon? Well, for one, rebellion. Most of the Israelites wanted to return back sa Egypt kasi sabi nila mas gusto nila yung buhay nila doon kahit pinapahirapan sila. Pangalawa is unfaithfulness instead of, alam mo yung magpasalamat ka sa Panginoon at niligtas ka niya. Pangalawa, yung pagtulong ng Panginoon sa kanila doon sa Mount Sinai hanggang sa, alam mo yung 40 years sa paikot-ikot lang sila, patuloy pa rin sila tutulungan ng Panginoon. Na-remember niyo naman yung 10 Commandments na pagbaba ng Panginoon na ni Moses galing sa Mount Sinai. Naro mo, nagse-celebrate ang mga Israelite at meron silang golden calf na pinupo nila doon. No, nagalit ang Panginoon at nagalit din si Moses. Pero alam mo ba, kahit maraming beses na pinakita at pinadaman ng mga Israelita, hindi magandang pakikitungo at pag-uugali nila na meron sila noon, pero pinakita pa rin ng Panginoon ang kanyang katapatan. Magmula pa sa lahi ni Abraham hanggang sa bagong tipan. His faithfulness never wavered from the time He made the covenant with Abraham up to this time. Ano po?
So sinabi ng Panginoon sa Genesis chapter 22, sabi niya dyan, and it said, by myself I have sworn, declares the Lord, because you have done this and have not withheld your son, your only son. Ito nung in-offer ni Abraham si Isaac. I will surely bless you, and I will surely multiply your offspring as the stars of heaven and as the sun that is on the seashore. And your offspring shall possess the gate of his enemies. And in your offspring shall all the nations of the earth be blessed, because you have obeyed my voice. Ganoon ka faithful itong si Abraham. At pagdating naman dito sa Exodus kay Moses, sabi niya, the Lord passed before him and proclaimed, the Lord, a God, merciful and gracious, slow to anger, and abounding in steadfast love and faithfulness, keeping steadfast love for thousands, forgiving iniquity and transgression and sin, but who will by no means clear the guilty, visiting the iniquity of the fathers of the children and the children's children to the third and the fourth generation. So ang Panginoon ay mabait. Pero pagka meron kang ginawang kasalanan na hindi ka aya-aya sa Panginoon, well, hindi siya maganda. Okay? Sabi niya ganon, forgiving the iniquity and transgression and sin, but who will by no means clear the guilty, visiting the iniquity of the fathers of the children on the children and the children's children hanggang fourth generation. Oh. So kailangan maging careful din po tayo. Now there are so many verses po na can attest in the faithfulness of God even if we are not faithful. Ano po? And God continues to be faithful to the Israelites and to us. Now we cannot question the faithfulness of God ever. Hindi natin po pwedeng tanungin yung katapatan ng Panginoon sa buhay natin at sa buhay ng ibang tao. He is faithful. No? Ang sabi rin ng 2 Timothy is that if we are faithless, sabi ng Panginoon, He remains faithful, for He cannot deny Himself. Sabi rin ng Hebrews, let us hold fast the confession of our hope without wavering, for He who promised is faithful. Di ba? Grabe ang katapatan ng Panginoon sa buhay natin. Masasayo bang tapat ang Panginoon sa buhay mo, kapatid? Tapat ba siya? Diba? Let me just end this story po ng isang istorya na hanggang ngayon pag naisip ko, I am overwhelmed by what God has done. Nung ako po ay nasa MMBC pa, I have this Bible study sa mga tatay ng MMBC. Nagkataon po na yung mga men's fellowship, men's Bible study, ay nasa under po ng aking ministry. And one particular family na close din sa amin, ay nagkaroon po ako ng chance to disciple. Hindi lang itong taong ito, but yung kanya buong family. Ay nagkaroon po ako ng chance to disciple. So after many years po of discipling this guy, nag-decide po siya na pumunta ng abroad. And later that I know na yung kanyang faith ay hindi nag-waver. Ang faith niya ay lalong lumakas. In fact, ang unang ministry niya doon sa Saudi is driver lang po siya. Pinapamaneho sa kanya ng pastor, yung kanilang van, at siya po yung mga taga-sundo ng mga tao umaattend doon sa kanilang service. So hindi naman sila gano'ng kadami. So, pero yung, sabi nga niya yung dinadrive niya yung van, malalayong lugar yung pinupuntahan niya. So, ganun pa man, dahil blessing, dahil sa Saudi ka, mura yung diesel. So okay lang. So, kahit pagod, biyahe siya, punta siya rito, sundo rito, dali niya sa church, pagkatapos ng service nila, ihatid din niya pabalik doon sa mga lugar.
At lumago yung faith ng taong ito. Hanggang sa, alam niyo sa ngayon, nagpipreach na po siya. Hindi man natawagin yung sarili niya ng pastor, but nagpipreach po siya doon sa church nila. Yesterday, we were invited po doon sa family niya, kasi nakatira sila before sa squatter dito sa may Quezon City, sa may San Roque po, malapit yan sa Ayala, natatay yung building ng Ayala. Kain na ako, alam mo na. And nung pumunta pa kami doon, ito yung sa lugar ng San Jose, Bulacan, kung saan doon po dinadala yung mga na tatanggal ng mga squatter. Doon po sila dinadala sa San Jose, Bulacan. So after so many years, nakita rin po kami. And kaya po kami nandoon dahil dedication ng bahay ng isa sa mga kapatid niya. At the same time, it's the 76th birthday po ng kanilang tatay. And what amazes me yesterday, pinag-usapan namin ito ng asawa ko kahapon habang pauwi kami. Isa't nakausap ko yung tatay ng kaibigan ko. And he started sharing his faith. Alam nyo, hindi ko alam kung na-share ko ba itong tatay na to, yung matanda na to. But I was overwhelmed po yesterday kung paano kumilos ang Panginoon sa buhay niya. Hindi man siya ganoon ano sa Bible, ka-verse sa Bible, para basahin niya diretso. Sabi niya minsan, nahirapan ako, pastor, na intindihin. Tapos, ang ginagawa lang niya, everyday, nagpipray po siya. Everyday, nagpipray siya. At ang sabi niya, hindi man ako ganoon kahusay magsalita sa prayer. Sabi niya ganoon. Pero sabi ko naman, basta po, galing sa puso ninyo yung panalangin niyo. Sabi niya, o nga, pastor, tama ka. Sabi niya ganoon na dahil sa araw-araw na ginagawa nila, natuto siyang mag-pray, natuto siyang kilalanin ng Panginoon, at ang sabi niya, mas importante yung relasyon ko sa Panginoon. Kasi dati-dati, nag-church lang siya every fiesta lang. O siguro yung iba, nag-church lang siya every birthday, o every Christmas. O so, sabi niya, hindi pala importante yung mga ano na yon, mga okasyon na yon kung wala ka rin lang relasyon sa Panginoon. Sabi ko, nung time na nag-disciple ako doon sa taong ito, sa pamilya niya, bibihira ako makasama yung tatay niya sa Bible study namin. Pero dahil siguro doon sa aking kaibigan ko, nagpursigi siya na lumalim ang relasyon niya sa Panginoon, yun ang ginawa niya, disciple din niya yung buo niyang family. And sabi nga nung tatay sa aking kahapon, sabi niya na marami akong pagkakataon na sinayang, pero sabi niya, sa ngayon, masaya ako dahil sa kung ano meron akong relasyon sa Panginoon. And I was overwhelmed yesterday. Kahit medyo malayo po yung biyahe namin. It took us 7 hours o to 8 hours. No? 4 hours papunta, 4 hours pabalik kasi grabe yung traffic kahapon kasi it's a Saturday. But I didn't mind the traffic. I didn't mind yung pagod. Sabi ko, napagod din ako. Pero yung makita ko na kumilos ang Panginoon sa buhay ng pamilyang ito, grabe. Grabe po. I was really overwhelmed sa buhay nila. And kahapon, nag-text yung kapatid, yung kapatid ng kaibigan ko, sabi niya, Pastor, maraming salamat po sa pagpunta nyo. At na-appreciate po niya yung pagpunta namin doon. So God is faithful. God is faithful. And continues to be faithful. Hindi po nasayang yung pag-Bible study namin sa Kanya. And He remembers yung seed na tinanim po doon sa pamilyang iyon na lumago. Sabi ko, habang pauwi po kami ng asawa ko galing sa San Jose, Bulacan, I was overwhelmed by His faithfulness.
sa ginawa ng pamilyang taong Panginoon sa pamilyang ito. At natutuwa ako na isa ako sa mga instrumento kung bakit malalim sa Panginoon yung mga taong ito. So ano po, as we remember our loved ones today, please do not forget that we have a God who redeemed us, who saves us, and who is faithful to us. Kailangan patuloy po tayo na sa kabila ng role na naramdaman natin, God is faithful at hindi po niya tayo papabayaan. Okay? So, shall we pray? Father, we thank you, O Lord, sa umagang ito at salamat, Panginoon, sa iyong salita. Salamat, Panginoon, sa katapatan mo, sa buhay ng mga taong nakilala namin at na-share namin, Panginoon. Salamat, Panginoon, dahil tunay ka. Salamat, Panginoon, dahil kumikilos ka sa lahat sa mga bawat pangailangan namin. We pray, Panginoon, ang bagyong ito, kung mamarapatin mo, Panginoon, ay lumihis ng lugar. Lord God, that hindi maraming, dumaan siya sa mga lugar na walang masyadong tao, Panginoon, hindi maapektuhan masyado. Thank you, O Lord God. We bless your name, O Lord, and this is our prayer in Jesus' name. Amen and amen. So sige po, siguro, let's